Yes, ma'am. Pagka. Depende. Oo, now. Why? Going up. We're going up. Kung matras ang isa dyan, dami-dami na. Yan yung pinatakutan ko, sir. Okay lang itong isa ko, parang walang ano. May laman tong isa. Walang naman. Pero kala sa right side sila nito. Kaliwaan na yung nag-overtake. Unahan talaga sila. Nakatabingi pa oh. Mabigat. Kahit ako dito na ako. Masipti pa dito. Ako ba to? Ayos, yun yung ano. Galing tayo sa baba. Minta na yung iba. May laman to eh. Primera. Ikat na naman ito, ma'am. Ayan, Pero matras nakakaabot na. talaga yung bus na sa taas. Bus, ma'am? Abot kayo? Wala kasi siyang bus, pero ito mga truck ang ngayon. Pero magaan lang itong karga na ito. Ay, scrap lang, sir. Scrap. Ayan. Hindi makita yung kalsada sa baba. Ako nga, ya. Ano yung kalsada sa baba? Mapanaog na po ng breaking. Kanino? Tanan na nakita, kanino po yun? Ang gabi inindat na na. Ayun. Here at the Montes. Take the next left, then slide left. Nakalaya ha. Taas tumoy. Diba ikaw man na? Ay, sorry. Ito pala. Dahilayan Adventure Park with the gang. With the gang. Sunod lang mo. Pero doon yata ang ticket mo. Oh, so meron silang service.
Ay, right po. Medyo bakit sa kayong 8 something. Dito kayo mauna sa longest. Pwede mo siya Longest niya? Thank you. Sino pa? Tatlo kami, tatlo. Ang kape mo daw, naiwan doon. Iniwan ko kayo. We're gonna do the 820. 850 meter zip line, and then we're gonna do the razorback, right? Something like that. So we'll show you later. I don't know. Oh yeah, sila yata nauna eh. Mag-giveaway tayo. Asia's first longest dual zip line, but right now we're gonna do solo. Zip zone 840 meters. Yan, elevation 4,500 feet. Ito yung Rego, di ba balik tayo dito? Yeah. So maybe mauna sila doon kasi maghintay sila dito. Mauna na sila. We're ready. Paunahin na lang natin sila. Nauna kasi sila, kanina pa sila eh. Last na tayo, last. Yan din yung ginawa ko last. Ayan. Pakuha kayo cellphone ko. Aray ko, sakit naman itong mga bakal. Dito isa pa sa kabila. Okay, proceed, sir. Okay na ba? Yes, sir. Dito ka sa kabila. Okay. Sabay pala tayo. Mag-isak. Taluoy na din. Full of flies. Kaya lang. Ay! Alright, you ready? Open. Superman. Oh, that's quite a long flight. Oh, ganyan. Namumuta ka na. Let's do it. Ready? Set. Ready, ha? Ready? Take off 1 and 2. Wow!
Brake, preno. Yan lang. Brake, preno. Ay, walang preno. Diretso lang. Sino, saan ka? Kami rito. Saan kayo? Oh, kami Dali. naman. Kami. Ikaw, tapos si Dane. Para makita ka niya. Oh. Ayan. Ikaw huli. Ako hawak niya. Okay. Walang pagpreno sa inyo. Diretso-diretso. Okay, ma'am sir ha. Bawal ang cellphone po. Para iwas bangga. Ay, iwas bangga. Okay. Okay. Pero okay lang to. Tulak to go, yes. Tulak to go, then hila to stop po. If it's curve line na kayo ha, go with the curve lang. Wag i-against ang body po. Then just in case, ma-stuck up sa middle, keep pushing sa controller pa forward, as well ang body. Move nyo pa forward ha. Repeat until you continue the ride po. Again, bawal cellphone po para iwas bangga. Ma'am, since una ka. Okay, tulak to go. Ano lang, mild lang. Hindi ano lang yan, pero bubulosok siya na. Okay, iwas banggaan naman. Okay. Yes, sir. Iwas banggaan. Wala po. Mabilis na. Okay, go sir. Tulak. Okay, ingat kayo. Thank you. Hindi po, wag ka. Iwas banggaan. Slowly, slowly, slowly. Slowly, mag-brake ka, babe, mag-brake ka. Nakakatakot din. Nakakatakot din. That was fun! I know. Ay, Okay na dito? ano pa na tip? Dito na. Pwede na tayo dito maglakad-lakad. Maganda dito. Ayaw nga pala. Saan ang drop zone? Good luck! Ay, sakay. Oh.
Bakit? Oh, Babalik tayo sa ano. babalik pa tayo doon. Eh, dito tayo. Dito lang. So hawak na ako dito. Baba ka daw. Sige na ako, isa lang. Kaya bawal hawakan lahat ng bakal, sir. Tali lang. Wala. Ito Pag lang. malapit na sa landing, sir, lean backward, higa konti, tapos taas mo yung dalawang paa. Straight legs up lang para di sasayad sa ground pagdating sa dulo mamaya. Lift ko dong, Ben. Yes! Lean back lang. Mamaya. Medyo mataas lang. Lean back, tapos taas yung paa mamaya, sir. Ayusin ko lang yun. Okay. Singitan. Perfect. 1, 2, 3. Char. Ah, yan pala. Thank you po. See you on the other side! Woo! Ako pa talikod. Going backward. Whoopsie! Tapos, Balik mo lang mo. adahin po. Thank you. Wala, nainiwan na ako. Ito. Para hindi ka hindi ka Ah, salamat. mahirap eh. Ayan. Okay. Opo. Okay. Okay. Go! Tayo kayo. Thank you. Danang Ay po. Sorry. Bilis. dito ka baba ah. Baba ka kaayo. Hindi mo, bahagi sa baba ka. Dito ko. Hindi tayo kayo mga. Dandan na. Pwede daw. Next na feeding. Ito ka muna. Oh. He is coming. Hindi mo, bahagi. Baba mo na yung hangin. Yan ang preno na walang brake for fluid ano. Oh. Tayo ka muna. Dandan. Nice. Nice. What? May ano, paano may sasakyan? Wala sir. Lalakad lang? Saka lang. Ay, patasan. Ito yung rope course. Oo. Parang ano, parang military ano. Nako, pwede tayo yan. Pwede? O patay tayo dyan. Paakyat lang daw? Oo. Patong rope course. Parang pang military.
Oh, yung nakabitin ba? Yan, oh. Ah, yun sila doon. Hindi, Drop ano, zone? parang yung sinakyan natin pero nasa baba ka. Ah, yung ano, roller coaster thingy? Oo. Ay, ano, Python. So ito, Pero hindi pa daw available. So, saan tayo? ito. Bakit pa? Warning, this is We need to go all the way up there. Sa Tapadong. Dito? yeah. Okay, diyan na. Restricted area. Oh, papunta doon. Tara. Oh, social distancing na. Ah, ito yung Python roller zip ride. But it's not available. So, we're at Pine Grass. Huh? Dun ba? Ayan. Nga ko eh. Tawa na tayo sa restaurant. Restaurant. Gusto mo tumingin ng souvenir? Ito, gawas. Sarata. Ito ang workout. Kuya. Thanks, ma'am. Welcome. Let me see your mark. My mark Your and my badge. You're already marked. Ayun, nag-open na. Gusto mo ato sa babaw ma'am sir, katulad ito siya. Excuse me. Dodo pa ta. Ito mas ano parang refreshing. Ayan pala yung mga animal eh. Wala sinabi yung baluarte oh. Yung baluarte. Kalat na sila dyan. Nandito. Kita mo pa ako. Hindi pa nag-aaway. Mga classic. Ayan yung go-kart. Go-kart. Tanggal ang sebo mo doon. Oh, yun itong mga classic car nila. Illinois. Just married. The heartbeat of America, Chevrolet. Go there. Nihintay lang tayo oh. No. Ay, puno. Puno na. Should we go there? Punta muna tayo doon, tara. Ano gusto na akong masakyanan? Hindi, kailangan mag-drive ka eh.
Woo! That was fun. Pila po ng first round dito po yung pila. Magkano yung pricing nila dito? Tingnan natin. Dito ang mga tiwang. Oh, that's nice. Takot tayo sa extreme eh. Dito na lang tayo.